Bumuhos ang pakikiramay ng mga artista at mga sikat na personalidad sa pagpano ng Queen of Philippine Movies na si Susan Roses. Narito ang mga reaksyon ng mga sikat sa pagpano ni Susan Roses. The Philippine Showbiz List presents mga reaksyon ng Pinoy celebrities sa pagpano ni Susan Roses. Ilan sa mga naunang nagpaabot ng mensahe sa pagparo ng bitiranang aktres ay si Kim Chu, kung saan nagpasalamat siya kay Susan sa pagtuturo nito na maging mabuti. Nagpaabot naman ang pakikiramay si Alex Gonzaga sa kanyang Twitter at sinabing nalungkot siya sa nangyari. Hinding-hindi umano niya makakalimutan ang kabaitang ipinamalas si Susan sa kanya at iba pang mga katrabaho. Ang columnist at talent manager naman na si Ogie Diaz ay nalaman ang tungkol sa nangyari kay Susan dahil sa pamangkin nito. Nalulungkot siya sa balitang ito. Ganun pa man ay nagpasalamat siya sa lahat ng payo at kwento ni Tita Sue. Hindi naman mapigilan ng dating Eat Bulaga host si Ruby Rodriguez na maglabas ng kanyang nararamdaman. Pati ang bagong halal ng mga senador na sina Cheese Escudero at JV Ejercito ay lubos na nagdadalamhati sa pagpanaw ni Susan na parehong tinawag na Ninang ang veteranang aktres. Nagbigay-pugay rin ang star for all season sa si Vilma Santos. Nagpost siya ng larawan nito at mensahe na kanyang pamamaalam. Sina Vilma at Susan ang dalawa sa Outstanding Filipinos at Living Legends sa Philippine Showbiz na binigyan ng pambihirang ang parangal ng Philippine Postal Corporation o February 2022 sa pamamagitan ng paglalagay na kanilang mga emahe sa commemorative stamps. Nag-post naman ang diamond star na si Maricel Soriano sa kanyang Instagram ng sweet na larawan nila ni Susan. Pagdadalamhating pahayag niya rito na may kasamang tatlong pulang heart emojis Mama Susan, mahal na mahal kita. Nagkasama si na Susan at Marisol sa blockbuster films ng Regal Films na anak ni Waray versus anak ni Biday at Inday Inday sa Balitaw. At sa sitcom na John and Shirley, nagpunta rin si marisal sa unang gabi ng lamay ni Susan. Nagbahagi naman ng throwback photo si Laura Tolentino ng kabataan pa niya kasama si Susan at asawa nitong si FPJ. Unang nakatrabaho ni na si Susan noong child actress pa siya sa pelikulang Divina Gracia noong 1970. Co-stars din sila sa ABS-CBN primetime series na FPJs ang probinsyano. Sinariwan naman ni Judy Ann Santos ang mga magagandang alaalan niya kasama ang pumanaw na veteranang aktres. Bukod sa ang probinsyano, nagkasama rin si Judy Ann at Susan sa pelikulang Mano Po My Home noong 2003. Ang probinsyano aktor na si PJ Indrinal ay nagbahagi ng larawan nila ni Susan na kuha sa ilog. Nalungkot din at nagpaabot ng pakikiramay sa naulilang pamilya ni Susan sa Bianca Gonzales, Shasha Padilla, Rufa Gutierrez. Ogie Alcacid at Jaya. Hindi nabigyan ng pagkakataon ng comedy queen na si Ai Ai Dela sa alas na makasama si Susan sa isang proyekto pero hindi niya malilimutan ang kabutihan sa kanya ng veteran actress sa tuwing nagkikita sila sa mga showbiz events. Nagbahagi naman si John Prats ng larawan nila ni Susan sa kanyang Instagram. Ayon sa aktor, mamimiss si Susan ang lahat lalo na ang pag-aalaga at pagpapakain nito sa set. Isa rin sa mamimiss niya ay mga kwento nito sa kanila. Nag-post ng throwback video si Yasi Pressman ni Susan Rosses na nagkikipagkulitan sa ang probinsyano cast. Sa natunang video, makikita ang masayang nagtatawanan ng lahat, pati na si Susan dahil sa joke ni PJ Indrinal. Simple at malungkot na mensahe ni Yasi na may kalakip na sad emoji. Kasabay ng mga litrato at mga video clips na ibinahagi ni Bianca Manalo kasama si Susan Rosses kung saan nakatrabaho niya ito sa FPJ ang probinsyano ay isang mahabang mensahe para rito. Inihayag ni Bianca kung paano mag-alaga at ka-professional ni Susan sa set. Nagpasalamat rin siya kay Susan dahil laging binibili ito ang kanyang paboritong pagkain. At pumunta pa ito sa kanyang birthday party kahit alam nitong 6am ang kandangang call time ng sumunod na araw. Nakisama ito sa kanya at uminom kasama ang kanyang pamilya. Nagpaabot siya ng pagmamahal sa kanyang tita Susan ng dahil sa pandemya kaya hindi na sila nakapagkita. Aminado si Bianca na sobrang miss na miss na niya ito. Ang probinsyano actor si John Arcilia nagbahagi ng video kung saan makikita ang inaawitan niya si Susan. Mensahe ni John na may kasamang broken heart emoji. Good night to the queen of Philippine movies. We will all miss you, Tita Sue. Ang anak naman ni FPJ na si Lavi po ay isa sa mga naapektuhan sa nangyari. Naging malapit ang loob ni Lavi hindi lamang sa kapatid nito si Grace po, kundi pati sa ina itong si Susan. Nagbahagi si Lavi ng black and white photo ni Susan. Madamdaming mensahe niya rito, I write this post with a heavy heart. We've truly lost a gem and one of the beloved pillars in the industry. My love and prayers to Ate Grace and the whole family. Emosyonal na inalala ni Bea Alonzo ang pagpanaw ni Susan. Nagpost si Bea ng lara Kasama si Susan sa Instagram na nakatrabaho nito sa serya na Sana Bukas Pa ang Kahapon noong 2014. Si Bella Padilla naman ay nagbahagi ng slow-mo video nila ni Susan kung saan makikitang enjoy na enjoy sila sa kanilang pagkain. Ang aktres na si Shaina Magdayo na si Major Roxanne Opeña sa Ang Provinciano ay nagbahagi naman ng black and white portrait ni Lola Flora sa kanyang Instagram stories. Ang kasamahan ni Susan na si Aramina sa Ang Probinsyano ay nagpaabot naman ng kanyang pagkikiramay nang i-post niya sa kanyang Instagram stories ang larawan nila ni Susan. Nakiramay naman ang journalist na si Karin Davila. Sina Sen. Sunny Angara at Winga chalyan ang paabot naman ng pakikiramay at dasal kay Senator Grace Poe at sa pamilya nito. Ang kasamahan niya sa ang probinsya si Michael De Mesa ay nagbahagi sa kanyang Instagram ng larawan nila ni Susan na bakas ang matatamis na ng ngiti. Ang co-star niya si Raymar Santiago ay nagbahagi ng larawan sa kanyang Instagram stories kasama ang cast ng ang probinsyano at ni Susan Roses maging si Julia Montes ay hati sa pagpanaw ni Susan. Sa kanyang Instagram post ay nito ang handwritten letters sa na kanyang natanggap mula sa aktres na bilang sa ganyang Queen of Philippine Movies. Ani Julia, hindi niya makakalimutan ang mga kwento at payo nito sa kanya sa buhay at sa buhay pag-ibig. Binigyan din umano siya ng CD ng kantang Greatest Love of All at bilin umano sa kanya nito na huwag niyang kakalimutan ang naturang awitin. Sinabi rin ni Julia na tatandaan niya lahat ng mga turo nito sa kanya at di mawawala sa kanya puso at patuloy niyang gagawin. Baka sa ang kalungkutan ni Albert Martinez kung saan na kanyang Instagram stories at DP ay nakasinding kandila. Ibinahagi rin niya sa kanyang post ang isang video kasama si Susan kung saan may madamdamin itong background song mula sa awit ni Elvis Presley na Always On My Mind. Minsahin ni Albert para rito, You'll be missed, Tita Susan. Nakasama naman ni Lotlot de Leon si Susan sa ilang mga pelikula tulad ng Here Comes the Bride noong 1989 at Bunsong Kirubin. Sa kanyang Instagram post ay nagbahagi ng ilang larawan si Lotlot na kuha sa pinagsamahan nilang proyekto ni Susan. Si Jano Gibbs ay nagbahagi rin ng larawan nila na magkasama ni Susan. Ang aktres naman si Anna Roses ay nagbahagi ng ilang larawan na kasama si Susan na kuha sa pinagsamahan nilang serye na ang probinsyano. Sa huling larawan, makikita naman ang isang envelope at magazine na may litrato ni Anna. Ayon kay Anna, na sa isang taping nila ay inabot sa kanya ni Susan ang envelope na ito. Habang nagbabasa ay nakita raw ni Susan ang isang article na may larawan ni Ana sa isang magazine. Kaya ang ginawa nito ay kanyang ginupit, nilagay sa loob ng envelope at binigay kay Ana Para kay Anna, isang pribilehiyo ang makatrabaho si Susan Talagang napaka-professional. Pag sa likod ng kamera naman ay ramdam ang pagiging thoughtful, maalaga at, at full of wisdom nito. Nag-post naman ng ilang larawan si Eileen Mulak sa kanyang Instagram ng mga proyektong pinagsamahan nila ni Susan. Si Charo Santos ay nagbahagi naman ng throwback at kasulukuyang larawan nila ni Susan. Ang pinakamamahal na apo ni Susan o Lola Flora na si Cardo Dalisay... Coco Martin ay hindi nagpahuli sa pagbibigay pugay sa bitera ng aktres. Nagbahagi ang aktor ng black and white na larawan nila ni Susan at nagpaabot ng pasasalamat at pagmamahal rito. The Queen and the King. Ito ang panimulang mensahe ni Angel Oxine sa kanyang Instagram post kasabay ng larawan ni na Susan at FPJ. Sumunod naman ang isang movie poster ng Mano Puto, My Home, kung saan nakasama ni Angel si Susan. Ayon kay Angel, una niya nakita si Susan sa set ng Mano Puto. Aminado siya na maliit lamang ang kanyang role noon kaya nahihiya siyang magpa-picture. Tapos sa sitcom ni Dolphy na mag siya kahit na maliit lang ang kanyang role, ay hindi niya binalagpas ang oportunidad at nakapagpa-picture siya kay Susan. Sayang araw at nag-crash siya ang kanyang laptop kung kaya nawala yung larawan. Ang dating mayor na Maynila at former presidential aspirant na si Isko Moreno ay nagpaabot din ng pagkikiramay sa kanyang Twitter. Nina ang tawag ni Isko kay Susan dahil ninong nito sa kasalang action king na si Fernando Poe Jr. Kabilang ang dating Pangulong Joseph Estrada sa mga nagluluksa dahil sa pagpanaw ng kumari niya at asawa na kanyang pinakamatalik na kaibigan na si FPJ. Naglabas din ng mensahe ang grupo ng aktor, League of Filipino Actors, na kinabibilangan ng ilan sa mga mahuhusay na aktor ng industriya. Bahagi ng mensahe, Our galaxy of stars may have dimmed with her passing, but the immortal legacy of our dearest Susan Roses shall continue to light the path for future generations of artists and her memory will live on in our hearts forever Hinihiling naman ng bagong halal na senador na si Rafi Tulfo kay President Rodrigo Duterte na deklarang pamansang araw ng pagluluksa ang araw ng libing sa May 25, 2022 ni Susan Roses. Inarekomenda naman ang asawa ni Rafi na si ACTCIS Party List Representative Jocelyn Tulfo na magkaroon ng nominasyon para sa posthumous national artist, ang 80-year-old actress na malaki ang naging kontribusyon sa industriya ng pelikulang Pilipino tulad ng kabiyak niya si FPJ. Noong May 24, 2006, Ginawaran si FPG ng Posthumous National Artist Award for Cinema na tinanggap lamang na kanyang pamilya noong May 2012. E sa ABS ng ABS-CBN ang pamamayapan ni Susan Roses sa pamamagitan ng isang press statement. Inihayag ng ABS-CBN at ng mga kasamahan ni Susan sa teresteryang FPJs ang probensyano ang pagkikiramay nito sa mga naiwan ni Susan. Bagamat nakagawa si Susan ng proyekto sa ibang network, siya ay naging kapamilya sa mas mahabang panahon. nag ito ng bigyang pugay siya ng network sa pamamagitan ng The Susan Rosses Cinema Collection ng sineserya noong 2008, kung saan iniremake ang mga pelikula niya katulad ng Patayin sa Sindak si Barbara, Maligno at Florinda. Pero ang pinakatumatak na karakter ni Susan sa telebisyon noong mga nakaraang taon ay si Lola Flora, ang maalalahan ng Lola ni Cardo Dalisay. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!